Sinupalpal mga kababayan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yung China, sa harap ng mga ASEAN leaders. <laughs> Matalim, mabangis, pero mahinahon pa rin yung uh, naging statement ng ating Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, sa ASEAN na uh, summit. Ito yung balita ngayon, mga kababayan, as published by Tribune, uh, Daily Tribune coercive moves in the south china sea heat Pinakbakan ng ating pangulong bongbong marcos uh, tumapang yung ating pangulong bongbong marcos mga kababayan pinakita niya kung ano ang uh, paninindigan ng isang leon ng norte <laughs> di ba hindi siya po mga kababayan nagpapasindak sa isang uh, dragon Ayas! But before ko mga kababayan na ibigay sa inyo yung uh, buong kwento, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito po sa ating uh, bayan. Huwag na rin po niyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Pero yung uh, China mga kababayan, sumagot na rin. Mamaya, ibibigay ko po sa inyo yung uh, side ng ano ng uh, China. Matindi po yung balitak sa ASEAN Summit. Talagang pinakita ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang uh, pagiging strong leader pero mahinahon. So sabi rito sa balita, without naming the specific country responsible for unlawful actions, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. expressed alarm about the increasing militarization and other coercive activities in the South China Sea, but called on parties to the disputes in the significant waterway to exercise self-restraint and resolve the differences peacefully. Pero hindi siya naghahamon mga kababayan. Yun ang maganda sa pag-ugali ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi po, binabalik uh, binabaliktad tayo. Tayo na yung agresor. Yun ang akusasyon sa atin. What? <laughs> ng mga Chinese. Kasi nga po, dumikit tayo sa Amerika. Eh, tayo naman po. Dati nang dikit with America. With our mutual defense treaty. Di ba? Tapos, pinalalabas ng uh, China, ginagamit tayo ng uh, Amerika mga gababayan. Yung ganong uh, Pahayag ng uh, mga Chinese, sinop lang ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Yes, sabi rito, during a meeting between the Association of Southeast Asian Nations in South Korea on Wednesday, Marcos uh, Jr. said, We share concerns on the militarization of reclaimed features, the dangerous use of Coast Guard in maritime militia vessels, in other coercive activities." We are Anya equally alarmed by illegal, unreported and unregulated fishing which are being detected. Yung mga ginagawa dito sa atin, nangyayari din mga kababayan sa ano sa mga neighboring countries natin. Marcos Jr also rejected misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea attributed to the geopolitical tension between China and the United States, uh, ito na mga kababayan ang direktang pagsupla, sinupla mga kababayan ng ating pangulong bongbong Marcos, yung mga akusasyon ng uh, China sa atin, sabi niya, the Philippines the Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. Sabi mga gababayan ng ating Pangulo, this not only denies anya, uh, denies us, our independence, our agency, but it also disregards our own legitimate interest. Kasi po, pinalalabas ng uh, China na Uh, ginagamit lang tayo ng Amerika. What? You see? Yun ang ano, uh, narratives ng uh, mga Chinese. Yun ang kanilang propaganda. Yun din ang propaganda na ginagamit ng mga makapili <laughs> dito sa ating bansa. Ay, di ba yun ang naririnig ninyo sa mga commentaries sa mga national dailies mo? pati sa mga programa sa radyo at telebisyon. Ah, uh, pag anong po, propagandista yon mga gababayan ng uh, China. Di ba niya, Mr. Marabilias, yun ang narrative ni Mao Ding? <laughs> Miss Mao. Pero sabi ng ating uh, Pangulo, uh, ang Pilipinas niya, we are committed to the peaceful resolution of the disputes in the South China Sea. Tulad ng sinasabi natin, hindi man po tayo nakikipag-away. Hindi man tayo war freak dito po. Wala tayo na ugaling palaway. Pero may ugali po tayo na pag tayo'y niyurakan, pinagsamantalahan, sa manlulupig, hindi ka pasisiil tulad ng lupang hinirang. Nang awiting lupang hinirang. Yun naman po tayo. Pag tayo'y pinasok at tayo'y inapi-api, Naninindigan po tayo at lumalaban po tayo hanggang kamatayan. Kaya nga po tayo Island of Noble Heroes. Yan 'yung ating uh, 'yun ang ginawa ng ating mga ninono, ng ating mga bayani. 'Yun ang ginawa ni Lapu-Lapu. Yan ang ginawa ni Bonifacio in all uh, other uh, national heroes, mga kababayan. 'Yun ang ginawa ng uh, uh ating national hero na si Dr. Jose Rizal. Yan sabi ng ating pangulong Bongbong, "The Philippines will continue to uphold any freedom of navigation in overflight in the South China Sea in accordance with international law." So hindi tayo pasisindak po sa mga ginagawa ng uh, ano ng uh, China. Kaya nakikita ninyo, sunod-sunod na ngayon yung engagement natin with uh, America on our side, with Japan on our side, with Australia on our side. At ngayon nag-commit na uh, na din mga kababayan, yung India makikipagtulungan sa atin para sa multilateral uh, patrol dito po sa West Philippine Sea. Pati yung United Kingdom po, gusto na rin pong tumulong sa atin. So, sabi po ni Pangulong Bongbong, we do not seek conflict. Hindi po tayo nakikipag-away. But it is our duty, Anya, bilang mga citizens and as leaders to always rise, tumayo, and meet any challenge to our sovereignty. Hindi yung tumakbo. <laughs> Kundi tumayo, manindigan, mga kababayan and defend our country yan mga kababayan ang ating pangulong sabi nila weak leader What? <laughs> so sabi niya it is our duty as citizens and as leaders to always rise and meet any challenge to our sovereignty to our sovereign rights and our maritime jurisdiction in the south china sea yan po ang mabangis na paninindigan ng ating Pangulong Bongbong, sabi po niya, it should be the ultimate measure anya of their commitment to securing peace and stability in the region. History will ultimately judge uh, whether the supremacy of the rule of law will prevail an in an era where all nations anya truly stand as equals. Independent and unswayed by any single outside power, sabi ng ating pangulong bongbong Marcos na patama po sa mga uh, mananakop. In this case, patama po sa China. The challenge for uh, for us remains, sabi po niya, we must never allow the international peaceful peaceful order to be subjected to the forces of might apply for as hegemonic ambition anya. The future of peace rests now on how we together face this challenge to that peace. Padaling sabi, ang sinasabi ng ating Pangulo, kailangan anya tayo ay magtulong-tulong para ma-maintain yung katahimikan dito sa ating region. So sabi dito, The President expresses gratitude to South Korea for its ongoing support in upholding the United Nations Convention on the Law of the, sea, of the Sea as a fundamental component of internationally recognized system of rules this support is particularly crucial as the region confronts unilateral efforts to alter the existing situation in its waters my gusto magbago sa presente or existing international order and it is China. So sabi niya, We thus thank the Republic of Korea together with Japan in the United States for reiterating the importance of international law in maintaining stability in the Indo-Pacific during the meeting recently held sa Camp David. Nanawagan din mga kababayan yung ating Pangulong Bongbong Marcos para sa madaliang paggawa uh, uh, ng uh, i Practical and Substantive Code of Conduct or COC dito po sa South uh, China Sea. O ngayon, nag-react na rin mga kababayan yung China. Ito ngayon yung balita published by uh, the Manila Times. Sabi rito, China warn warns versus New Cold War. What? <laughs> Ikayo yung daylan kung bakit uh, nagkakampi-kampihan yung mga ano yung mga bansa, siyempre magkakampi-kampihan. May nagaambisyon kasi na isang malaking bansa at uh, ang bansang yon kayo. <laughs> Kaya kung magka-Cold War po, ang dahilan yan, dahil masyado kayong nagiging ambisyoso, it is because of your hegemonic ambition at yung uh, inyong pagiging uh, uh, gahaman Lagi ninyong binabaliktad yung uh, sitwasyon, binabaliktad ninyo kami. Kung hindi kayo diyan gumagalaw, walang uh, uh, ganito na mga pangyayari sana, walang tensyon. Kayo yung nagsimula ng tensyon eh. Sa totoo lang, pag hindi kayo tumigil sa inyong mga ginagawa and uh, you will pursue with your uh, uh With your demonic, ay demonic, hegemonic pala. <laughs> Igawa niya, Mr. Marami. Nagkamali lang po, hegemonic. <laughs> Parehas kasi yung tunog sa demonic. Eh, sa bagay, ang simbolo naman po nila, talaga demonic dragon. <laughs> Di ba? Talaga hindi lang Cold War ang mangyari It will be Armageddon. Yun ang mangyayari dyan Yun ang direksyon po ng mundo Mga kababayan Yun ang sinasabi sa Bible Paano uh, hindi ako maniwala? There will be a war of Armageddon At walang uh, magkakapigil noon, mga kababayan Yun ang direksyon ng uh, ating mundo Sabi nga natin many times Straight ahead, tribulation Sa tribulation po, doon mangyayari yung the battle of Armageddon Ah, uh, kaya be po, repent and be saved. Yung offer na salvation ng ating ano, uh, ng ating Panginoong Hesus Kristo kailangan tanggapin na po ninyo. Hindi niyo nakikita? Ang sabi sa Bible, there will be wars and rumors of wars. Uh, tingnan niyo ang uh, mga balita ngayon sa uh, mainstream media pati sa social media. Wars and rumors of wars araw-araw 'yon ang topic natin eh. Ah uh, ito ngayon ang topic nila. Kahit doon sa summit sa sa Indonesia mga kababayan, no, sabi rito, China's premier uh said major powers must keep their differences under control and avoid a new cold war in a thinly veiled reference to Washington as top Asian and U.S. official gathered uh, for talks in Indonesia. So pinapalabas nila, tayo ang uh, rason, Amerika at uh, tayo mga kababayan ang uh, rason kung nga uh, bakit magkakaroon ng Cold War at uh, pinalalabas nila sila mga kababayan ay matahimik lang. <laughs> sila yung promotor ng peace. Ang totoo nya gusto nila manahimik lang tayo. Habang kinakamkam nila yung ating teritory at yung buong uh, South China Sea at ipagbawal yung pagdaan ng kalakal ng buong mundo at dapat mag uh, uh, dumaan sa kanila. May permiso mo na sila? Hindi papayag po ang mga bansa sa buong mundo sa ganong uh, gustong mangyari uh, ninyong mga Chinese kayo po yung nagsisimula ng gulo. Kaya po, kung magka-Cold War po, hindi po kami yung dahilan. Hindi yung Amerika at yung Pilipinas at yung mga ASEAN countries plus Japan in South Korea, in India, and Australia. Hindi po. Dahil po sa inyong mga aksyon, sa inyong ginagawa, linawin natin kasi yun ang propaganda ano, line ng China ito ngayon ito'ng binabasa natin Beijing has expressed concern about US back blocks referring to itong ano ASEAN forming on its doorstep anya while facing disputes with other powers in the region over the South China Sea in other issues kasi ang gustong mangyari ng ano ang gustong uh, mangyari ng uh, China kung may conflict anya rito dapat tayo-tayo lang yung mag-usap-usap. Halimbawa, yung conflict natin with South uh, with uh, our territories dito, dapat uh, between China and the uh, Philippines lang yung nag-uusap-usap. Kasi alam nila mga kababayan na kakayakayanin tayo as an uh, ano, as a small country. Imatalino e, po yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Alam naman yan na Uh, kung ano yung ating uh, sitwasyon po. We are a small country, a weak country, mga kababayan, kasi pinahina ng mga... Na-infiltrate po tayo simula ng uh, patalsikin po yung uh, tatay ng ating Pangulong bongbong Marcos. Winike nila po ng mga enemies around. Yung ating military, pinalayas yung ating... Uh, Base militar dito, yung base militar ng Amerika, ayon, ito na tayo ngayon. Ibumalik tayo sa malakas na pagkikipag-alyansa -al sa Amerika. Yun ang ayaw ng uh, China. Na-checkmate kasi po natin. Kaya ito sila ngayon. Ilalo pang pinalalakas ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yung uh, alyansa with uh, ASEAN uh, ano, uh, countries. Uh, sabi ni ano ng Chinese uh, Premier po, disagreements and disputes may arise between countries due to misperceptions, diverging uh, interest or external interferences sabi ni Li Qiang. At the start of the ASEAN Plus 3 uh, meeting with Japan, South Korea and Jakarta. Oh, yeah in the end Jakarta in Jakarta <laughs> kasi kasama na po yon sa ASEAN yung Jakarta Indonesia yung plus dito yung Japan South Korea eh doon sa meeting mga kababayan sa ASEAN nandun din yung mga kaalyado natin yung Canada nandun din saka siyempre yung Amerika ito nga po si Vice President Kamala Harris U.S. Vice President Kamala Harris, kausap ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So, sabi mga kababayan ng uh, Chinese official, to keep differences under control, what is essential now is to oppose speaking sides, to oppose black confrontation, and to oppose a new Cold War. Yun ang uh, sinusulong nila kasi sa ganitong ano uh, pamamaraan, talo sila. Kasi it will be between China and the Allied Forces. Ang gustong mangyari ng China, tayo lang, uh, bilateral lang yung pagoosap uh, pag-uusap. Iayaw ng Pangulong Bumbong Marcos ng ganon kasi binubuli lang tayo, binabraso lang tayo ng, ng China. What? Hindi <laughs> ba? Not checkmate po. So sabi rito, the 10-member Association of Southeast Asian Nations is holding separate summits with China, Japan, South Korea, the United States, and Canada. Uh, kahapon po, providing an arena for big powers to lobby the bloc and their uh, rivalries to play out. U.S. Vice President Kamala Harris is attending in place of President Joe Biden while Lee is taking part instead of uh, President Xi Jinping. So, nagkaharap-harap po sila mga gababayan sa ASEAN na uh, uh, 3+. Sasabi so, rito sa balita, his comments came after Chinese Defense Minister Li Xiangfu in June warned against establishing NATO-like alliances in the Asia-Pacific region, calling for inclusive cooperation instead of small cliques at the Shangri-La Dialogue in Singapore. Uh, nakahalata mga kababayan na ayun man talaga 'yung mangyayari magkakaroon tayo ng ASEAN na ito 'yung as uh, 'yung NATO uh kokopyahin sigurado ng uh, ASEAN countries mag uh, uh sasama-sama din sila para i-confront 'yung uh, pagiging agresibo mga kababayan ng ano ng uh, China Uh, di ba yung uh, nito? That is the uh, military alliance ng mga Western countries, North Atlantic Treaty Organization. Uh, noong panau ng Cold War, yon ang uh, katunggali ng Warsaw Pact. Uh, naalala ninyo, na-dissolve yung uh, Warsaw Pact. Yung panaw ng USSR yung hindi pa nagdisintegrate yung uh, USSR o may Warsaw Pact uh, military alliance yung ang uh, sa USSR in allies allied countries uh, tapos yung Western powers naman yung uh, uh, military alliance nila yung NATO ngayon uh, 'di ba O ngayon magkakaroon ng counterpart tayo rito it's like a NATO military alliances ng mga ASEAN countries uh, ito po to confront the you know ambition ng China. So, siyempre yun ang mangyayari without na a-alarm mga kababayan yung China. Huwag kasi kayong uh, masyadong mayabang at uh, sakim. Sabi nga natin, pwede man tayong umunlad ng sama-sama? We are neighbors. Kailan kung yung neighbor siging ambisyon ah, uh, gustong kam kami yung lahat, kanya na lang, ay hindi man po maaari. Siyempre, yung uh, uh, magbabarkada na magkakapit bahay, mag, magkakaisa yon Di ba? Kasi may kanya-kanyang interes sila na dapat uh, proteksyonan against you. Uh, tulad ng Malaysia, uh, may claim din sila sa South China Sea. Yung uh, Vietnam, ganun din uh, member sila ng ASEAN, e gumawa kayo ng mapa na inobos na ninyo yung territories na being claimed by these countries, including us. O uh, siyempre, doon kami sasama. And remember, na dati na namin kasama yon. We have the Association of Southeast Asian Nations, ASEAN. So yun man talaga yung mangyayari niyan. Plus uh, Amerika siyempre. Yung NATO with America yon, mga kababayan. So, NATO with America and ASEAN with America yung mangyari. Against the uh, hegemonic ambition ng China. Uh, di bumalik kayo sa alliance ninyo with Russia. Uh, yung BRICS ninyo, di continue din ninyo yung BRICS ninyo. Pero uh, magkakalamat din yung inyong relasyon with some members of the BRICS kasi Uh, inaaway din niyo yung India. What? 'Di ba? Yung BRICS, yung I don't India, yung India sasama na din sa amin. Uh, 'Di ba? So sabi rito sa balita, Washington is a member of the AUKUS defense partnership with Australia and Britain and the Quad, a strategic alliance that includes Australia, India and Japan. Uh, Ma-isolate kayo pag hindi niyo inayos inyong ang inyong foreign policy at pakikipagrelasyon sa mga kalapit bahay ninyong bansa. Yan ang mangyayari, ma-isolate yung China. Ayaw man ninyo kasi sumunod doon sa uh, unclosed, di man ninyo nire-recognize. Pero signatory kayo. Sabi nga ni Ah uh, Justice Secretary Rimulya, kung ayaw niya ninyo na i-recognize yung mga naging desisyon ng United Nations Law uh, of the Sea, Conventions on, oh, on the Law of the Sea, uh, mabuti pa niya niyan, mag-exit na kayo as member of the United Nations. Kasi hindi man ninyo nilirespeto yung uh, United Nations in which you are a member, tama naman yung punto ni Rimulya rito, Wednesday's meeting meetings come before an 18 member member East Asia summit on Thursday to be attended by Russian Foreign Minister Sergey Lavrov and the G20 summit in New Delhi at the weekend where broader geopolitical issues are expected to top the agenda Ito mga meetings na to mga kababayan ito yung uh, kinaka-alarm ni ano ni Johnny Ponce Enrile yung di ba may interview sa kanya noon o sa programa niya sa SMNI itong ito niya yung nangyari niya noon kasi di ba si Enrile po napakatanda na niya itong ito niya before niya na nangyari yung gera itong ito niya yung nangyayari So, mga palatandaan nito, mga kababayan, siging meeting ng mga leaders ng mundo uh, to seek peace. Pero sa Bible po, alam po ninyo ang sabi sa Bible. When they say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them and they shall not escape. Yun talaga po ang uh, uh, totoong alarming. Yun kasi yung ugali ng uh, tao sige ang sik ng tis. Pagkatapos, kahit nga dito sa ating ano, sa local situations na, uh, local situations natin, nung, uh, di ba, uh, nung uh, panahon, sige ang pistok, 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 tapos, mabalitaan mo na lang po, may mga ambos cage na nangyayari. <laughs> ambush dito, ambush ambus doon, barilan dito, barilan doon, bakbakan dito, bakbakan doon. Pero maririnig ninyo, sa mga balita, may mga grupo-grupo, uh, they're seeking peace. Pistok anya tayo, pistok. Maya-maya, uh, sige anya, pistok tayo. Marinig ninyo, may barila na. Baliktad yung ginagawa nila. So, sabi rito sa balita, Harris, si US uh, Vice President uh, Kamala Harris, met ASEAN leaders praising them for their shared commitment To international rules and norms and regional issues in a sign of Washington's increasing regional engagement she announced the creation of the first US ASEAN Center in Washington Japanese prime minister Fumio Kishida and South Korean president Yoon Suk-yeol are attending both days of meetings Yoon reportedly told ASEAN leaders there must be no cooperation with North Korea niya, which the United States said this week is holding arms talks with Russia. Tingnan ninyo, nakikita ninyo ang alignments po. Magkakampi-kampian po talaga. Pre uh, preparing for the uh, final conflict, mga kababayan. Yung final, kaya, kaya tinatawag ko siyang uh, final conflict po. Kasi po, it will be a nuclear exchange. Pag uh, nangyari po yung nuclear exchange po, tapos. Tapos ang kwento. Pero sabi sa Bible, may mga survivors pa rin po. Kasi is, tapos siya. Na, uh, ang yung intervention, hindi na yung tao yung mag-intervene. Yung ating Panginoong Heso Kristo na mismo. Kasi pag hindi nag-intervene yung ating Panginoong Heso Kristo po, in the last conflict, wala pong uh, survivor. Imagine na lang imagine niyo lang ninyo mga kababayan. Uh, kung nanood kayo ng pelikulang ano? Oppenheimer, yung uh, pambobomba po sa uh, Japan ng Amerika Dalawang bomba pa lang 'yon. Uh, ilan yung nuclear warheads na, ng uh, Russia? 7000 plus. Yung Amerika 6000 plus. Uh, dalawang bansa pa lang 'yon. Yung nangyaring uh, pambombomba, atomic bomb uh, na binitawan sa Japan po, dalawa lang yun. Uh, imagine nyo na lang ninyo kung may mag-survive pa, kung hindi mag intervene yung ating Panginoong Iso Kristo. That is the future of this planet Earth, mga gababayan. Kaya sabi ko sa inyo, be saved. Papunta po tayo sa tribulation. Kahit po ayaw ko, na mangyari yan, eh, hindi ko man po yun mapipigil. <laughs> Walang leader ng mundo ang makakapagpigil. Talagang sumanib na. <laughs> sumanib na po ang dragon. <laughs> Di ba? Maglalabolabo po talaga. Ah. Nakikita ninyo ang preparations ng mga bansa? At tayo po, nagre-ready tayo kasi wala man tayong... Uh... Magagawa kundi mag-ready. Kaya may modernization po tayo. We have to uh, to buy weapons to defend our territory. Inaiman po pwedeng magpapabaya tayo. Yan yes, sabi rito sa balita. Any attempts to forge military cooperation anya with North Korea kailangang uh, pigilan natin. Kishida in yun uh, met Lee with a row between China and Japan over the release of Treated the wastewater from the damaged Fukushima nuclear plant being one of the topics raised. Host Indonesia told an ASEAN leader summit on Tuesday that the black would not become a proxy for big power competition as U.S. China tensions continue to flare over Taiwan, the South China Sea, and Russia's invasion of Ukraine. So, yan po mga gababayan ang mga uh, nakakapanindig balahibo na mga kaganapan dito po sa ating uh, bayan. Eh, yung binabasa natin na, ano, na verse mga gababayan, saktong-sakto, do Joel 3, uh, chapter 3, verse 9, sabi dyan, Proclaim this among the nations, prepare for war, rose Rouse the warriors! Let all the fighting men draw near! And attack! Kita ninyo, mga kababayan, yon mismo ang uh, nangyayari ngayon. Ayan man lang po, manalangin lang tayo palagi. Uh, Ganon pa rin po, siyempre, yung panal uh, panalangin natin uh, para sa katahimikan ng uh, ating uh, mundo. Di ba? Ayaw man natin siyempre ng kaguluhan. Laging mananalang, mananalangin tayo para sa katahimikan po ng ating uh, mundo. Pero anya, Mr. Maravillas, sabang nananalangin tayo ng katahimikan, sige handa para sa gira. <laughs> Yun ang sabi po eh. Dapat mag -ready. Ah. Pag hindi ka nag-ready, you are ano. Yeah. Uh, uh, You are preparing to ano? If you don't prepare, sabi nga, you are preparing to fail. <laughs> 'Di ba? ngayon, mga kababayan, baka lang gusto ninyo itong i-try Firmax firming and lifting cream pinapahid po sa mga pulses in affected area. May po sa paninigas ng mga kasok uh, kaso-kasoan. Mga kasok kasoan po. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya you will obtain years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong i-try Neng sa Red mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos. Yung mga inquiries ninyo, dumiretso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.